tumutulong, maasahan, walang pinipili. Tuloy-tuloy na serbisyo para sa kapwa Pilipino. Serbisyong Bayan. Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 na umaga sa DWIZ 882. Pagtulong na totoo. Serbisyong may puso para sa Pilipino. Magandang umaga po mga kaibigan. Welcome po sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Ito po muna si Lady I, ha, absent ang ating tatay ngayon kasi nag-oath taking po siya sa kanyang mahal na lungsod sa Quezon City kung saan siya po nagbabalik na konsehal ng Distrito 2. Pero syempre kahit wala po ang ating tatay, tuloy-tuloy po tayo sa pagkakaloob po ng mga serbisyo dito po sa ating paboritong programa na ngayon ay nandito, ha, bagong-bago. Pangalawang araw lang namin dito sa bago namin tahanan sa DWIZ 882. Pero hindi ako nag-iisa. Nandito, may kasama ako, kapalit po ng ating tatay, si Tess Nator. Magandang umaga sa iyo, Tess. Ayan, magandang umaga po, Lady I, at syempre sa lahat po ng nanonood sa atin. Mm-hmm. Good morning po. Yes, unang araw mo dito sa 882. Yes, talaga. Anong pakiramdam mo? Malamig, no? Sobrang lamig. Pero sana mainit ang pagtanggap sa atin. Oo naman, oo. At salamat po doon sa mga unang tumangkilik sa amin noong Lunes, ha. Talaga naman kami, tumaba po ang aming mga puso sa dami po ninyong nanood at nakiisa sa amin pong programa. At huwag kayong mag-alala dahil tuloy-tuloy na yan. At ngayon po, tayo'y napapanood tayo pala ng ano. Uy, social tayo, Tess. Oo, diba? Tayo po'y napapanood via Test Broadcast po sa digital free na IZTV. O, diba? Wow. Nasa TV na tayo. Mm-hmm. Available rin po kami sa digital TV devices po at TV receivers. Mangyaring scan lamang po ang inyong mga digital TVs at digital channel boxes para mapanood po ninyo ang IZTV. Yan, diba, nasa channel 23? Tama ba ako? Yes. Oo. Siyempre, napapanood nyo rin kami sa Bayan. Yan po ay sa page po ng DWIZ 882 ng Flash TV, yung ating online channel. Tapos syempre ng Anti-Crime Advocates. Bayan mo, mahal ko. At sa lahat po ng platforms. Ayan. So paano ba to? Kailangan tuloy-tuloy na. Yes. Mm-hmm. Hindi na natin patatagalin. Oo. At ito yung mga bago, ha. Di ba last time, mamimigay sana kami ng hotdog ni tatay, itlog ni tatay, ano pa ba? Chicks ni tatay. Oo, at saka pabigas ni tatay. Kaya lang kinapos po kami sa oras. Pero ngayon, tuloy-tuloy na yan. Every now and then, papasok po yung isang minuto namin na mamimigay kami. Pero kailangan ngayon pa lang mag-comment na po kayo ng inyong telephone number, yung cellphone number ninyo, yes, na sumasagot. Test, diba? Oo, na natatawagan. Oo, at natatawagan. Tapos yun po yung inyong totoong pangalan, hindi yung pangalan ninyo sa Facebook. Doon po kami babase para po kayo ay mapili ng ating mga staff dito para mabigyan kayo ng hotdog o kaya itlog ni tatay. Chicks tapos ni tatay. Chicks ni tatay, ang tanging yung chicks na ipinamimigay. Ano pa? At yung bigas. At bigas ni tatay. Yan, hindi lang sa Metro Manila, kahit nasang panig sila ng Pilipinas. Mm-hmm. Okay, so ayan, ano ba ang una natin ngayon, Tess? Meron tayong, di ba, meron ka agad tumawag. Madaling araw ito. Tama ba? Madaling araw. Mm-hmm. Sa humihingi ng tulong kay tatay sa para sa graduation. Yes. O yung tulong muna. Yung tulong talaga. Oo. Oo, yung ating pasaload. Ito po ay si Marilyn Tuazon. Marilyn Tuazon. Opo. Mm-hmm. Ang kanyang problema ay para sa kanyang anak, yung hinihingi niya ng tulong. Mm-hmm. Siya ay 24 years old, mula sa Area 6, Sitio Veterans, Bagong Silangan, Barangay Bagong Silangan. Okay. At ang kanyang trabaho ay online seller. Mm-hmm. 5 piso hanggang 10 piso lang ang kita. Depende pa sa dami ng binibenta. Mm-hmm. Gamit daw yung kanyang binibenta. At ang kanyang mister ay sa junk shop nagtatrabaho. Okay. 150 pesos lang ang kinikita bawat araw. Mm-hmm. At may dalawa siyang anak, isang 4 na taon at isang taon. Mm-hmm. Ang kanyang hinihingin tulong kay Tatay Rani sa ating programa, Serbisyong Bayan, ay yung anak niya ay na-diagnose na may pulmonary infection. Makakausap ba natin yan ngayong umaga? Yes, nasa linya na yata natin siya. Nasa linya na ba siya? Mm-hmm. At tinatawagan pa. Okay. Okay. So ito, ilang taon siya? 24 years old. 24 years old na nag-aaral. Hindi. Yung nanay yung 24 years old. Ah, yung nanay yung 24 years old. Okay. At may dalawang anak siya, isang 4 years old tsaka isang 1 year old. So siya yung may problema ngayon. Yes po. O paano natin siya naabot? Paano siya na, paano niya tayo pala naabot?
Nag-text ba siya? Nag-message? Ito paano? Ito po ay pumunta mismo sa ating sa Action Center. Sa Action Center ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Okay, yun po palang Action Center na yan. Matatagpuan po yan along Commonwealth Avenue. Malapit po yan dun sa Barangay Holy Spirit. Kung galing po kayo ng Fairview, bago mag-Holy Spirit, nandun po yung ating Serbisyong Bayan ni Tatay Rani Action Center. Makikita nyo yun dahil may nakalagay ding DWIZ 882 doon. Yes, yes. So okay, nasa linya na siya te, si Marilyn Tuazon. Ayan, ang taga ano pala siya, Bagong Silangan, Quezon City. Magandang umaga sa iyo, Marilyn. Good morning po. Yes, so Marilyn, si Lady Ay ito, kasama ko si Tess Nator. Okay, kasi nabanggit na ni Tess kahit papano yung iyong background. So sa ngayon, ano ang iyong kailangan, Marilyn? Ano po, gamit po sana para sa ano, anak ko po. Anak mo? Ano nga ulit ang sakit ng anak mo? Ano po, pulmonary infection po. Pulmonary infection. Alam mo, sabi ng doktor, yung pulmonary infection, actually, parang yan yung tuberculosis sa mga bata. Complex. Mm-mm. So, ilang taon ang anak mo, Marilyn? 4 years old po. 4 years old. Kailan siya talaga nagsimula magkasakit? Ano po, yung tawag yan, nung ano lang po kami nagpa-check up last July 15. June 15. Okay. Yes po. Tapos din lang po namin nalaman. Mm-hmm. Bago yon ang anak mo, okay naman? Opo. Oh, okay. So, nakarating na kay tatay ito, di ba? Opo, opo. Kasi ang pinadala niyang mga reseta ay antibiotics. Antibiotics. Kasi matatapang na antibiotics to, Marilyn, eh. Pero sa kanya po yata, Lady Ay, ayon sa kanyang mga ipinasang dokumento sa atin, magsisimula pa lang, kaya pa ng antibiotic, hindi pa yon talagang gamutan sa primary complex. Ah, okay. Sige. Marilyn, anong, si tatay kasi nakausap na natin, ano, bago ito, kasi nga po ang tatay 24 oras na nakasubaybayan. Okay, bibigyan ka muna namin ng initial na 1,000 pesos, pero ipapadala yan sa'yo mismo ng team. Dadalhin sa'yo ng team yung pera, pero titingnan natin kung ano pa yung pangangailangan mo pagdating dyan ng team sa bahay mo. Oo. Yung kumbaga, yung 1,000, initial lang para kahit papano may mabili na tayong gamot para sa anak mo. Okay? O sa ngayon ba, Marilyn, anong hanap buhay ninyo mag-asawa? Ano po, online reseller po ako, tapos yung asawa ko po is housekeeper po. Ano po? Housekeeper po yung asawa ko. Housekeeper. Itong anak mo may sakit, pang ilan ito sa anak mo? Panganay po. Panganay. So may ibang anak pa siya, di ba? Dalawa. Uy, baby pa talaga, no? Ang dami mo pang kailangan. Siguro samahan na natin ito ng hotdog tsaka itlog, ano? Pwede. Oo. Oo, tsaka bigas na rin. Kumpletuhin na natin. So, bigyan na. So, bukod sa 1,000 ni tatay na initial na tulong, ha, Marilyn, umpisa lang to. Bigyan ka na namin ng hotdog, itlog, tsaka yung bigas para kahit papano may yung mga anak mo kumain ng maayos. Pansamantala lang yan. Makikipag-ugnayan sa iyo, Marilyn, yung mga staff namin para yung tulong patrol pupunta sa iyo para malaman pa natin kung ano yung iba mo pang kailangan dyan sa bahay mo, okay? Okay po. Okay. O, anong sasabihin mo sa tatay kahit wala siya dito? Tatay Rani, salamat po. Yan pa lang po, malaking tulong na po yan. Mm-hmm. Nakakabili na po ng gamot. Sa yung bigas po. Salamat po. Okay. So, Marilyn, ingat kayo, ha? Mag-ingat kayo, tas alagaan mo mabuti yung mga anak mo. Yes po. Okay. So, ayan. Salamat. Bless. Si Marilyn Tuazon po yan, ang Bagong Silangan, Quezon City. Merong sakit sa pulmon niya. Pulmon ang kanyang anak. May pulmon niya, kumbaga. Yung 4 years old niya. Panganay kasi daw ang may sakit. Ang hirap, no? Online seller lang siya. Tapos magkano? 10 piso. Ang kinikita. Tapos yung asawa niya, housekeeper. Pero dalawa yung anak. Yung isa, 1 year old. So, sigurado, naggagatas pa. Ayan, oo, naku. Ang hirap pa naman ang buhay. So, anyway, ayan po, no? So, pansamantala po, binigyan natin siya ng 1,000. Tapos itlog, hotdog, tsaka bigas. Para may makain lang muna sila na maayos. Matiyak na may makakain na maayos, yes, yung mga bata. Yes. So, ayan po. So, Tess, ano ba ang dapat gawin para makalapit sila sa atin? Ayan, para sa humihingi ng tulong sa ating Serbisyong Bayan Action Center, una po magdala ng government-issued ID. Mm-hmm. Kung kayo ay indigent, dalhin ang inyong indigency certificate mula sa inyong barangay.
pumirma sa action center form at tiyakin kumpleto at tama ang mga ibibigay na detalye. Kasi doon tayo magbabase, Lady I, di ba? Ihanda ang salaysay tungkol sa inyong problema. Ito po ay pwedeng sulat kamay o ipapagawa sa through typewritten o kung ano man. Basta masalaysay nyo po kung ano po yung ihingin tulong o yung sitwasyon po ninyo. Kailangan direct to the point yung kanilang salaysay. Yes, huwag nang mahaba. Basta po maintindihan kagad ni tatay kung ano po yung kailangan yung tulong. Dalhin ang mga kailangan dokumento na may kaugnayan sa idinudulog. Kung halimbawa ang medical, kailangan po may dala kayong mga reseta or medical abstract. Ayan. Sa mga ihingi ng medical assistance, limitado sa immediate family ng pasyente ang pwedeng lumapit sa action center kung bedridden ang pasyente. Meron kasi pumupunta sa atin, Lady I, kumbaga, apo na sa pamangkin. Diba? Nasaan kaya ang nanay? Nasaan ang tatay? Tama, oo. Yan ang sinasabi ng ating tatay Rani. No? Dapat immediate family po. Pag sinabi immediate family, yan yung asawa, anak, nanay, tatay, as anak. Labas doon, hindi na pwede. Opo. Minsan kasi apo sa pamangkin o kaya pamangkin. Pinsan ni ganito. Meron pa nga dumadating kapitbahay lang. Okay. Kung concerned po, halimbawa kapitbahay, kasi sinabi naman ni tatay yan, kung meron kayong mga kapitbahay, ilapit niya sa atin. Ilalapit niyo lang, pero kung halimbawa dadali na yung mga dokumento, sila na po dapat. Tama, oo. Kasi po, para matiyak din natin na tama ang lahat ng impormasyon, di pwedeng chismis tama. Lang, di ba? At huwag ninyong kakalimutan yung medical abstract kung ano yan, kung medical case. Kung kailangan ng medical assistance. Ayun nga po, pang-anim yun, yung magdala ng medical abstract. Kung di pwedeng pumunta ang pasyente, magpakita ng most recent video or picture na may timestamp para mapatunay na totoong inilalapit na kaso. Hindi naman po dahil sa walang tiwala, kundi marami na pong case yung ganyan. Hindi totoo. Pagka pinuntahan, ay hindi naman pala totoo. Yes. Sayang po, imbis na yung tulong na maibibigay, yung tulong ni tatay na maibibigay doon sa tao, na hindi naman pala totoo, ay mapunta na doon sa mas nangangailangan talaga. Tama. Tapos, yun nga po, ang aming Servisyong Bayan Action Center ay bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Ayan, so Lunes hanggang Biyernes pero hanggang alas 3 lang ng hapon. Hanggang alas 3 lang po. Opo, ngayon kung online po kayo lalapit, actually the same, pero dun tayo sa Flash TV page po magpadala o kaya dito sa Quezon, ano, sa Anti-Crime Advocates, Bayan Ko, Mahal Ko FB page. Okay. Meron din tayong ano doon, gabay. Para sa mga humihingi po ng tulong sa programa through online, ano, manood ng live sa programa, mag-share, mag-like at mag-follow sa aming mga page, no? Mag-message sa FB page ng Flash TV at Anti-Crime Advocate. Yes, oo. Idetalya ang problema at samahan ito ng video o litrato na magpapakita po ng sitwasyon nyo sa ngayon. Ilagay ang kompletong contact details tulad ng pangalan, telephone number, para madaling makontak, di ba? Katulad sabi ni Lady I, yung telephone number na natatawagan at nakokontak, kayo sinasagot. Yan, siyempre yung kompletong address at please lang po pakilagyan kung ano yung pinakamalapit na landmark. Para madali matagpuan yung lugar. Opo. Siguro yung barangay nila, sabi nila. Yes. Maghanda ng government-issued ID, indigency certificate at ipakita sa staff na bibisita sa inyong tahanan. Hintayin ang tawag ng aming staff para sa susunod na hakbang. Ayan. Okay, so natandaan ninyo yan, ha? Pero tandaan ninyo, ha, kailangan lang meron kayo laging government-issued ID. Yes, okay, so tuloy-tuloy na tayo. Baka naiinip na sila. Mamaya, mamimigay kami ni Tess ng hotdog ni tatay, itlog ni tatay, bigas ni tatay, at chicks ni tatay, ang tanging chicks na ipinamimigay. Namiss nila yan. Oo, namiss nila. Pero bago yan, unahin natin to. Kasi importante to, nasa linya po si Mark Austria ng Novaliches. Kasi meron din siyang idinudulog na problema dito sa Servisyong Bayan ni Tatay Rani. Magandang umaga sa iyo, Mark. Magandang umaga po, ma'am. Mark, ano ang problema mo? Ma'am, idudulog ko lang po sana yung para sa mother ko po. Nagda-dialysis po siya. CKD stage 5 po. At may heart failure po. Nagda-dialysis? Okay. Ito ba itong nakausap na ba ito? Ito caller na to, di ba? Opo. Ito kasi ma'am? Yung kanyang... Opo. Mark, oo. Ito kasi si Mark. So, nagda-dialysis yung mother mo. Kailan pa siya nagsimulang mag-dialysis?
Bayan na po, ma'am. 2019 po, ma'am. 2019? Eh, 2020 yata. 2019. Okay, ilang taon na si mother? 62 po, ma'am. Senior po. 62, senior. So, automatic member siya ng PhilHealth. Opo. Ito bang PhilHealth ninyo, nagamit na ninyo para sa dialysis niya o hindi pa? Hindi din yung PhilHealth niya po, ma'am. Hindi nagamit po. Kaya nang pinapatanong kung ano ngayon, kasi baka nang... Sino yan? Meron tayong ano, may isang caller. Okay, ano yung tinatanong ni ate sa background? Hi. Pinapatanong kasi din sa ano, kung mapupunan na ito lang po yung PhilHealth. Kasi meron po yung hangganan. 144 session po na dialysis po yata yung PhilHealth. Para sa mga dialysis. Okay, ganito. So, hindi nyo pa nagagamit yung PhilHealth ninyo para sa pagdadialysis ng mother mo? Nagagamit po. Nagagamit na. Okay. Sige, ganito. Mark, kasi si... Meron ta... Kamamaya, makakausap natin ng mga taga PhilHealth. Ibabanggit namin. No, kaya kailangan nakatutok kayo, ha? Actually, hindi siya 144. Opo. Nasa 90 sessions yung free. Pero gagawa natin ng paraan para tuloy-tuloy yung session ni mother mo. Ilang beses sa isang linggo siya nagdadialysis? Tatlong beses po, ma'am. Dito, ma'am, sa may Novaliches Family Care Dialysis Center po. Okay. Ano yan? Private o public? Parang semi-private o private. Hindi, public lang siya. Ano, accredited siya sa NKTI po. Siguro si ate yung mas maganda makausap. Oo nga. Ate na lang. Accredited po siya sa ma'am, sa NKTI, sa mga tumatanggap po siya ng mga, kung meron pong mga PL, yung mga ganun po. Okay. So ma'am, pero malinaw, nagagamit naman niya yung PhilHealth niya. Yung dialysis opo, sessions. Opo, lang pinapatanong po sa amin, i-update okay. daw po namin kasi baka daw po sobra na or ano. Okay. Kasi po yun yung... Ubus na. Opo, baka daw po ubus na. Uh-huh. I-update daw po namin. Okay, sige, walang problema doon. Madali yun. Oo, pero ganito na lang, para matiyak natin na tuloy-tuloy si nanay na nagdadialysis, mamaya tuloy-tuloy din kayo makinig at manood para malaman nyo yung sagot ng PhilHealth. Kung may problema, sagot ni tata yun. Yes, yes. Sigurado tutulungan tayo, tutulungan kayo ng programa para yung dialysis ni nanay tuloy-tuloy. Maraming salamat po, kailangan po tulad namin ng tulong para kay mama. Kasi ma'am, pag naiskit po siya, nahihirapan po siyang huminga, napupuno ma'am yung tubig niya sa katawan. Okay. Kailan pa siya una nagkasakit? Kailan pa nagsimula? Ma'am? Kailan nagsimula magkasakit si mother? 2020. February po. Nang 2020 po. Ah, matagal-tagal na din ano. Sige, sige, ngayon sige. Ngayon po, naka-schedule niya po kami. Naka-schedule? Schedule niya po ngayon ng dialysis. Nandito po kami ngayon sa dialysis, ma'am. Okay. Ah, so, meron na kayong pambayad dyan? Ano po, ma'am? Ang bayad sa ano, sa kanya, low flux. Ano po? May bayad sa dialysis. Yung sa dialysis tapos, may minus dahil to, ano po siya ng, ano ba yung kapit, ano nga, sa senior. Ah, yes, oo. Hihingit po kami ng tulong kung saan-saan man para hindi lang po ma-skip po yung dialysis niya. Okay, sige. Through PhilHealth. Through PhilHealth. Pero may ipotino. Sige, ganito Mark. And sino si ate? Anong pangalan? Asawa ko po ma'am, si Melissa Go. Melissa, oo. Mel and Mark. Melissa and Apo. Mark. Okay, eto ha, pansamantala, kahit wala ang tatay, bibigyan muna namin kayo ng 3,000 piso. Tulong nito. Maraming salamat ma'am. Oo, pang ano nyo muna, pantawid muna. Tapos pupuntahan kayo ng aming team para malaman pa kung ano yung iba pa ninyong pangangailangan. Salamat po, ma'am. Opo. By the way, Mark, anong trabaho mo ngayon? Ma'am, dati ma'am, volunteer frontliner po ako sa barangay namin ng Double Chest Paper po. Tapos naging QCDRM po ako, ma'am. Bakit ngayon, dati? Ma'am? Ngayon, ano ka na? Sa side and sideline lang po kami ngayon eh, nabibenta. Dati may tinda po kami sa ulam eh, ngayon wala po ngayon pampuhunan. Ah, walang pampuhunan. O inote nyo mga staff ha, pampuhunan ang problema ni Mark para makapagsimula ulit siya ng pagtitinda-tinda ng ulam. Opo ma'am. Okay.
Sige. So, intayin nyo yung tawag ng staff kung paano ninyo makukuha yung 3,000 piso, tapos kung kailan sila papasyal dyan sa inyong tahanan, sa Novaliches. Okay? Salamat po. Oh, sige. Ingat kayo dyan, ha? At kumusta kay nanay? Ma'am, more power po and God bless po sa inyo. Ay, salamat. Salamat. Oh, pasalamat tayo kay tatay. At syempre, sabi nga ni tatay, sa Diyos, kasi sa ginagamit Diyos lang naman yung programa. Okay. Tatay Rani, salamat po. Maraming marami pong salamat sa inyo pong lahat at kay Tatay Rani. God bless po sa inyo. Okay. Ayan, salamat din. Ingat kayo dyan, ha? Okay. So, yan po si Mark. Anong pangalan niya ulit, Mark? Melissa. Ah? Austria. Austria. Ayan, ang ganda na. Tapos si Melissa Go, yung kanyang wife. Okay, yung nanay po niya, nagda-dialysis. So, meron silang pansamantala, 3,000 piso. Tapos, palagi ko, puhunan ang kailangan niya. Mm. No? Nakikita po yan. Lagi naman siyang sabi ni Tatay Rani, pagkabigay natin ng initial na tulong, ay pinapatingnan ni Tatay Rani yung sitwasyon kung paano pa mas matutulong. Tama. Okay. So, bago tayo mag-break, eto na, mamigay muna tayo. Uy, mamaya pala, pagkatapos ng break, abangan nila, maganda yung usapan. May makakausap tayo, nandito ang ating abogado, di ba, ng programa. Ito, nanay versus lola. Kasi ang kasong to, nilapit sa atin, ang problema naman niya, kinuha ng nanay niya mismo yung kanyang anak. At ngayon mukhang magkakademandahan silang magnanay. Dahil hindi pero, siya pinapayagan na makita. Yes, oo. So, tingnan natin paano nangyari yun at kung ano at ano sasabihin ng ating abogado. Okay. So, bago yan, bago tayo mag-break, eto muna, mamigay muna tayo. Oo. Ayan, may napili na sila. Kasi ano, gusto ko rin pumili. Naiinggit ako. Anong gusto mong pamigay natin ngayon? Hotdog? Ikaw, muna. Wala si tatay. Oh. Ikaw. Hotdog muna. Hotdog ulit kasi na-miss nila yung hotdog ni tatay. Malaking hotdog at ni tatay. At naibigay na natin ha, yung tatlong may tatlo. Napili ng Lunes. Oo. Nadala na kahapon. Ayan, okay. Kasi baka, oy kayo ha, mga berde utak nyo. Yung po talaga yung tagline nun. Malaki, malaki, matabang hotdog ni tatay. Kasi jumbo po yun. Hindi kami nagbibigay dito ng maliliit na hotdog. Tapos ang itlog ni tatay na makinis at malaki. At saka ay maputi. Ang chicks ni tatay, ang tanging chicks na ipinamimigay. Ayan. At syempre, may dagdag ngayong bigas. Okay. Ito, base sa mga napili. Susunod, meron talaga tayo ditong parang game. Okay. Ang susunod na gagawin ni tatay, meron siyang 1 minute. May timer yon, mamimili siya. Tapos, tuwing na every now and then, sisingit yung 1 minute na yon. Yes. Siya ang mamimili mismo. Pero ngayon, ito muna. Ang mga napili at sumunod sa ano na text na ay message na cellphone number and buong pangalan sina Salve Morales. Ayan, tatawagan kayo ha, yung babanggitin namin, tatawagan pag nasagot ninyo, ipapadala namin sa inyo yung item sa bahay mismo. Ito lang ang programa na naghahatid door to door. Hindi na kayo papagurin. Yes, so door to door tayo dito, ganon. Si Salve Morales, ayan, tapos yung isa si okay, Nelida Belonio. Nelida Belonio, may hotdog ka ni tatay. Tapos si Jenaline Liamas. Jenaline Liamas, kailangan sagutin ninyo yung telepono ninyo ha. Si Salve Morales, Nelida Belonio, Jenaline Liamas. Tapos ako pipili dito ngayon. Ito live na live po tayo sa DWIZ 882. Tapos nagko-cross post tayo sa Flash TV. Lahat po yan tinitingnan ng ating mga staff. At syempre, sa bayan mo, mahal ko, anti-crime advocates. Okay, ito isa pa. Si... ako pipili. Tumingin, meron ka ba dyan? Nakikita mo? Hindi. Ako muna. Ikaw muna. Oh, sige, ako muna. Okay. Aha. Tenenenen. Wala ako sa... ano, ito. Meron ako si Jean Rose Bitara. Jean Rose Bitara. Ayan, hotdog ni tatay. Hindi ko alam kung taga saan siya. Pagka outside Quezon City, i-gcash po ito kung magkano. Or kung meron tayo, ano, iikot pa rin sa inyo ang tulong patrol. Tapos, sino pa ba? Kailangan na pangalan at saka telephone number, cellphone number. Okay, isa pa, para lima sila. Ito diba? Nakita, ang dami na eh. Oh, sino? Ito, copy-paste to, si Nanay Lloyda Mariano. Oh, si Nanay Lloyda Mariano. Ayan, suki natin. Nanay Lloyda, ayan, so lima na. Sino yung isa? Sino si Salve Morales, Nelida Belonio, Jenaline Liamas? Tapos yung isa, si Nanay Lloyda Mariano. May isa akong sinabi, sino yung nakuha niyo? Ha? Jean Rose Bitara. Okay, so 10:29. Mamaya meron pang susunod, mamimigay pa kami. At pagbalik namin si Attorney Jojo Flamiano sa kaso ng nanay versus lola. Narito muna po, magpapakilala lang muna ang iming himpilan, tapos sa pagbabalita. Okay, babalik po ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Nagbabalik ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rani.
Okay, balik na tayo. 10:35 po sa ating orasan sa buong Pilipinas. Patuloy niyo po kaming napapanood at napapakinggan sa Impilang May Todong Lakas, ang DWIZ 882. Siyempre, nandyan pa rin ang ating kaagapay, ang ating sariling Flash TV, at saka ang Quezon, hindi pala, Anti-Crime Advocates, Bayan Mo, Mahal Ko. Napapanood tayo. Uy, shoutout muna ako sa ating kaibigan, si Sis Beth Florentino ng USA, nanonood siya ngayon. Salamat dahil nagpupuyat ka para sa amin. Uy, pero bago natin tawagin, yung susunod nating case, no, sa nanay versus lola. Ayan, at si Attorney Jojo Flamiano. Ito muna, mamimili muna ako. Meron ako kasi nakitang tatlong pangalan. Oo. Para sa, anong gusto mong bigay natin ngayon? Itlog naman. Itlog ni tatay. Itlog ni tatay kay Zonium Rita. Ayan, Zonium Rita, congratulations. Bigay mo po yung iyong address, tatawagan kayo, ha? Si Calma Eliza. Tapos si Rizaldo Lirios Tapa. So, walo na yung ating tatawagan. Okay, so nasa linya po ngayon si Alias Manay ng Quezon City. Ang kanyang problema, yung kanyang anak, kinuha ng kanyang sariling nanay. Bakit kaya? So, ikikwento niya yan sa atin ng mabilis at maiksi para makamasagot pa ni Attorney Jojo Flamiano yung kanyang problema. Magandang umaga sa iyo, Manay. Si Lady Aito at kasama si Tess Nator. Hello po, magandang umaga po, Lady Ai. Magandang umaga. Opo, ano nangyari? Bakit napunta sa nanay mo yung anak mo? Bali, kasi po, nakita po namin yung cellphone po niya, bali po may mga pag-uusap po sila doon. Tapos nakita ko po na yung lola po mismo nagpuro na maglayas. Okay. Yung anak ko po. Tapos po nung na-discover ko po yung cellphone niya, may mga iba pa po silang usapan doon, pati nung tita. Bali, after po ng mga 30 minutes po, ayun, bali hindi po namin napansin na lumayas po siya. Yung anak mo? Opo, opo. Ilang taon na yung anak mo? Bali, 14 po, 14. 14. Kayo bang magnanay may tampuhan? Ah, wala po. Yung sa anak mo to, wala kayong tampuhan magnanay? Wala po. Oh, yung nanay mo naman, yung mismong nanay mo, kayo ba may tampuhan? Ah, meron po. Meron po. Mm-hmm. Simula po last year, bali hindi po maayos ang aming relationship namin po, kumbaga, simula po last year. Okay. Nakausap mo na ba si daughter? Ah, hindi po. Bali, mahigit isang buwan na po kaming wala po kaming contact sa kanya. So talagang hindi mo nakikita at di mo man lang nakakausap yung anak mo? Wala po. Ang nanay mo, nakausap mo na? Hindi po, kasi simula po last year, ayaw niya po akong makita at saka ayaw po akong makausap. Okay. Bawal din pumunta sa bahay, ganun po. Okay, nandito sa linya natin, sa Zoom natin, si Attorney Jojo Flamiano. Attorney, magandang umaga sa iyo. Ayan, si Attorney. Mm-hmm. Magandang umaga, partner, Lady I. Miss Tess, a long time no see. So, Attorney, narinig mo yung problema ni Manay. Yung kanyang anak naglayas, pero prior sa paglalayas, kausap sa text yung lola yata at saka tita. Tapos ngayon, 1 month na niyang hindi nakakausap yung kanyang anak. Pero syempre, kung kahit sino namang nanay, hindi pwedeng basta na lang kukunin yung... Well, ito ba pwedeng sabihin kinuha? Pero kasi ayaw na sa kanyang ipakausap. Well, pwede nating sabihin, partner, na ganun nga nangyari dahil tandaan natin yung anak ni Manay, no? Babae siya, no? Mm-hmm. Yung kanyang anak ay 14 na taon lamang, 14 years old. Okay. So, sa mata siyempre ng batas, ay minor de edad siya. Mm-hmm. So, siyempre, kahit sabihin natin na matalino yung bata, sa mata ng batas, wala pa rin sariling pag-iisip yan at hindi pa rin siya makakapag-desisyon para sa sarili niya. So ang presumption natin dyan, ika nga, yung legal presumption o sa mata ng batas, siya ay may mga nag-advise sa kanya na siya ay lumayo. Mm-hmm. At kung yun nga ang sinasabi ni Manay, no, na base dun sa mga text messages na nabasa niya, mismong yung kanyang mother, ang lola ng kanyang anak, no, ng kanyang daughter, ang nag-suggest na maglayas na lang siya. At lumalabas, base dun sa kwento, na nasa kustodiya siya ngayon, no? Kung hindi ako nagkakamali, no? Base sa kwento, nasa kustodiya siya ngayon,
ng lola, ng mother ni Manay at nung mga kapatid niya. Opo. So, attorney, anong dapat gawin ni Manay? Kasi Manay, tama ba kung nagbabalak ka ng magsampa ng kasong kidnapping? Bali po, may bali po kasi ano eh, parang kaso na po talaga yung kailangan po gawin. Mm-mm. Kasi talagang lahat po ng way para lang po sana makausap siya, pati po ng mga kamag-anak, hindi po siya makausap. Okay, attorney, anong mapapayo mo kay Manay? Partner, no, Ms. Tessie, si Manay, nasubukan nyo na bang idolog ito sa barangay? Itong sa Pinay ito? Opo, ano na po? Tapos anong nangyari sa barangay? Ay, sorry, hindi po sa, bali po sa police, saka sa social workers po. Okay, sa police, anong nangyari doon sa police? Maring sa women's desk kayo pumunta, no? Anong nangyari doon sa pagdulog nyo sa police? Bali, sinamahan po kami mismo doon sa bahay. Kaya lang po, ayaw po ilabas po yung anak ko po. Okay, ayaw ilabas. Wala pong kapangyarihan, opo. Bali, wala pong kapangyarihan yung social workers. Yung social worker, pati po yung mga police po na hilahin po palabas o anuman po. Bali, ayaw po nilang ipakita yung bata. Oo. Well, tama naman yun. Kasi kahit sabihin natin na sila yung mga alagad ng batas, hindi kasama sa responsibilidad nila, no, yung pamimilit na ilabas. Tama. Dahil tanging husgado lamang ang pwedeng gumawa niyan. Ang pwedeng nating i-suggest diyan, no, partner, no, at mistress, no. Manay, bago ka magsampa ng demanda, lalo na kung iniisip mo na gawin ng, let's say, pagdedemanda na o kidnapping, ano, ang masasuggest ko dyan, subukan muna, last ditch effort, ika nga, panghuling paraan bago kayo umabot sa kasuhan, subukan mo, Manay, na pumunta, dumulog sa barangay. Barangay kung muna. Kung kayo ay nakatira sa magkaibang barangay, okay. Idulog mo yan doon sa barangay kung saan nakatira ang mother mo. Dahil sila yung may jurisdiction para ipatawag yung iyong mother. At hopefully ay maisama yung anak mo para doon kayo mag-usap-usap. Dahil alam naman natin na ang barangay, through the barangay conciliation process, at alam na alam ni Ms. Tess yan, ano? Maaari silang ang isang importanteng trabaho nila o mandate nila ay mag-ayos ng mga ganitong mga gusot, no, lalo na kayo ay magkakamag-anak. So ngayon, kung kayo ay nakabilang sa isang barangay, magkasama kayo sa isang barangay at magkakaiba lang kayo ng tirahan, mas maganda yun. Magkaiba po ng barangay, attorney, magkaiba po. Okay, walang problema. Tulad ng sabi ko, idulog mo yun, Manay, doon sa barangay kung saan nakatira ang mother mo. Dahil kung idudulog mo yan sa barangay kung saan ka nakatira, mas mahirap papuntahin yan. Mas mahirap imbitahin. Kasi ang barangay merong compulsive power. Maaring papuntahin ng barangay yan. Hindi pwedeng arestuhin yan, pero pwedeng papuntahin sa barangay. Okay. Dahil alam mo, Manay, kahit umabot kayo, no, sa mahabang proseso ng asuntuhan, hindi nyo makakaila sa isa't isa na kayo ay magkamag-anak. Magkakamag-anak kayo. Diba? In fact, alam mo, sa ganyang mga usapin, kahit umabot kayo sa korte, pag-aayusin pa rin kayo. Pag-aayusin pa rin kayo dahil malinaw sa mga batas natin. Ito partner, mistress, no, ito ay pagbibigay halaga sa relasyon at kahalagahan ng relasyon ng pamilya. Malinaw dyan na kapag ang asuntuhan ay sa pagitan ng mga magkakamag-anak, lalo na ito sa pagitan ng magnanay. Ng pareho, magnanay, no? Magnanay na si Manay at ang kanyang nanay, at si Manay at yung kanya anak na babae. So pag ganitong usapin, pag-aharapin at pag-aharap o pag-aayusin pa rin kayo, eh. So wag na natin siguro munang paabutin sa So ang gagawin, kasuhan. Opo, so gagawin niya, attorney, pupunta muna siya. Manay, punta ka muna ng barangay. Doon ka magsimula. Basta kung meron silang legal na tanong, attorney, nakaalalay naman tayo.
Papa. Yes, partner. Kasi tandaan lang natin, partner, ito punta lang tayo sa sustansya ng issue. Mm-mm. Tandaan mo, Manay, sa pagitan mo at ng iyong mother o ang lola, lola ng iyong anak, mas malaki yung karapatan mo dahil ikaw ang magulang. Yes, oo, tama. Ang parental authority ay nasa sayo. Yes, okay. So ang sa nanay mo ay substitute parental authority lamang. O kung hindi ka pe pwede. Okay. Ayan. So, wala namang desisyon o nalaban sa'yo na ikaw ay unfit o hindi karapat-dapat bilang nanay. Manay, wala naman sigurong ganun, ano? Wala, bali po ginagawan po kasi ako ng ano ng kasi po nung una din po na kinukuha po namin siya. Ayaw din nga po ilabas sa ano kasi po ang sabi po ay ano, sinakato daw po yung anak ko, yun daw po ang sumbong sa tita. Okay. Tapos po nung ano, nung nagulat nga po ako na may ganun silang paratang sa akin. Tapos nung sumunod po na araw na pinag-usapan po sa MSWD, nagsabi na po sa akin yung social worker na hindi na po napanindigan po nung anak ko. Ah, okay. Sige, lumalalim yung issue. Pero ang unang hakbang muna tayo, partner, no? Attorney Flamiano. So, ganun man ay gawin mo muna, ha? Punta ka muna ng barangay, and then i-document mo muna lahat, and then balikan mo kami dito. Okay? Apo. Ayan. Okay, salamat, Manay. Attorney, salamat, ha? Thank you po. Oo, ayan. Si, anytime, partner. Anytime. Yes. Okay, salamat. Si Attorney Flamiano po ng Montano Flamiano and Associates Law Office. Ayan, ang ating in-house attorney. Ayan, siya din ang aking co-host dun sa usapang legal ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Yan ay tuwing araw ng Martes. Sa Flash TV. Anyway, so yun ang gagawin niya. Alam mo, yun ang dapat matutunan ninyo. Ah. Sa anumang usapin, mauuna kayo sa barangay. Sa barangay muna. Oo, bago kayo. Meron tayong barangay family council. Yes, bago kayo, kahit usapin na mag-asawa, barangay muna, bago kayo pupunta sa pulis, di ba? Mm-hmm. So, ayan, si Manay, tutukanin natin yung kaso sa mga staff para at least magabayan siya ng tama. Pupunta siya sa barangay nung nanay niya. Yung nanay, kung saan nakatera, kung sino nakasakop doon sa bahay ng nanay niya. Oh, okay, ayan, si Manay, alias Manay, kinuha ng nanay niyang sarili yung anak niya. Baka nakukulangan pa yung nanay niya sa anak niya, kaya kinuha yung anak niya. Minsan talaga yung mga lola OA din eh. Diba? Ay, sorry sa mga lola. Hindi, ang masama kasi yung pasamain yung magulang yes. para mapunta sa kanya. Tama. Okay, kukulangin tayo sa oras. Eto, nandito na si Tulong Patrol muna natin. Pero, eto muna. O sige, Tulong Patrol muna tayo, no? Naka-standby na siya sa studio po ng Flash TV sa Quezon City, si Harold Villalino. Ayan, sino kaya yung kanyang tutulungan? At naka-standby na rin po ang PhilHealth naman kasi may patungkol to dito sa humingi ng tulong sa ating Tulong Patroller. Harold, magandang umaga sa iyo. Kaya pa namin, sir. Yes, magandang umaga, Lady Ay, kasamang test at ganun din sa lahat ng nakasubaybay sa serbisyong bayan ni Tatay. Yes, so Harold. Sa kabila ng ating mga... Yes, Lady. Harold, pasensya na pero may maingay sa paligid mo. Dumudoble. Oo, dumudoble. Alam mo, hindi ako nagkakamali, si boses ni Rani yon. Hindi Ludovica. Barbo. Ayan, Harold. Yes. Ayan, magandang umaga, Lady Ay, kasamang test, no? At sa lahat ng mga nakasubaybay sa serbisyong bayan ni Tatay Rani. Mm-hmm. Sa kabila ng ating mga problema, laging may Diyos na nakaalalay. Kaya naman kung minsan, kapag nagipit, sa Diyos na lang kumakapit. Ngayong araw tunghayan natin muli ang nais humingin ng tulong sa ating programa. Narito ang kwento. Itong pagsubok na dumating sa buhay ko, kinakaya ko kasi alam ko, hindi naman ako bibigyan ng pagsubok ng Diyos. Ay, hindi ko kakayain. Siya si Alex Di Mabayaw, nakatira sa Batasan Hills, Quezon City. 41 years old. At kasalukuyang walang hanap buhay dahil sa sakit na diabetes. Nais ko pong humingi ng tulong sa serbisyong bayan ni Tatay Rani para po sa paggagamot ko sa aking diabetes. Dati po akong tricycle driver dito po sa Batasan. Nung nagkasakit po ako, hindi na po ako makapagtrabaho. Meron po akong asawa, wala po kaming anak, pero po, siya po yung nag-aalaga sa akin, kaya hindi naman po siya pa akong trabaho. Nung
nung nakapasado pa ako, maganda naman yung buhay namin. Nabibili ko yung mga gusto ko, nakakain ng masasarap. Kahit saan ko gusto pumunta, nakakapunta ako. Kung dati, paghahatid sa pasahero ang dahilan ng kanyang paglabas. Ngayon, sa dialysis center na siya, nagpapabalik-balik. Malaki po ang pangangailangan ko sa dialysis. Maabot po ng 2,000 kada isang session. Ang problema rin po ako sa mata ko, malabo na. Halos wala na ako makita. Kaya lang po, hindi natutuloy yung ano ko, di ma-operad. Kailangan ko po ng pang-laboratory, ECG. Kailangan ko po ipagawa yun. Pero, ano po kami? Kapos po kami sa financial. Itong pagsubok na dumating sa buhay ko, kinakaya ko. Kasi alam ko, hindi naman ako bibigyan ng pagsubok ng Diyos. Ay, hindi ko kakayaan. Kaya alam ko, lalagpasan ko rin to. Gagaling ako. Okay, Harold. Yes, Lady Al. Yeah, so ito na pa-dialysis na siya? Yes, kahapon po, sinundo namin sila yung kanyang dialysis po kasi kahapon po nakaschedule. Okay, so andito ngayon si... bago natin ibigay kung ano yung pwede nating itulong sa kanya pansamantala, andito muna si Raymond Acoba, ang co-host po natin sa Philip Thatcher Service sa Flash TV. At syempre siya po ay head ng Public Affairs Unit ng Philippine PhilHealth Central Office. Magandang umaga, Mon. Mon? Yes, magandang umaga, Lady I. Yes. Magandang umaga, Sir Harold and Pam Tess. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mon, kasi... Oh, isa lang yung tanong natin ngayon. Ngayon kasi Tom, nagda-dialysis. So, ang tanong namin, ilan ba yung libre nila sa dialysis? Sa tanong dapat nilang gawin. Like yung kanina naman, si Mark Austria, ang tanong nila, kailangan nila ng update kung na-maximize na ba nila yung free sessions ng dialysis. Okay. Actually, hindi naman siya talaga tunay na free, no? Although covered natin yung dialysis under sa PhilHealth at meron tayong benepisyo po dyan. Okay. Actually, we started with 90 sessions no, per calendar year covered. Mm-mm. But because of public clamor at nakita po natin na talagang kailangan ng tulong ng ating mga PhilHealth members na nagda-dialysis, in-extend po ito, no, pinaabot na 144 sessions per calendar year. Okay. And per session po, that's yung benefit case rate po natin dyan is equivalent to 2,600 per session. Okay. Okay. Pero Lady I, of course, kailangan na siya ay active member ng PhilHealth. Nakita ko, napakinggan ko po yung kwento po niya. Halimbawa, hindi siya member, nabanggit niya, taga Batasan Hills, QC po siya. Yes. Pwede naman siyang lumapit sa ating lokal na pamahalaan para po mapasok siya under the sponsored program or indigent program. Okay, okay. So, para libre siya, makakasali sa PhilHealth, pero ito ay tunay na binabayaran ng ating gobyerno. Okay. Opo. So, yung isa naman, yung isa Mon, sorry ha, pinamadali ko kasi kukulangin tayo sa oras. Okay. So, Mon, yung isa naman, kailangan daw niyang i-update yung kung saan siya nagpapadialysis kung na-maximize na niya yung 144 sessions. Paano ba siya makaka-update nun? Okay. Kakailanganin ko po makuha yung kanyang full name, yung kanyang PhilHealth identification number, and birth date para mapacheck po natin sa ating system kung nakailang availment na po siya, yung claims availment. Mapacheck po natin yan sa ating system. Okay, so linawin lang natin mo, no? Ito po, pwede nilang magamit yung PhilHealth sponsored program para sa dialysis sa mga accredited
accredited lab o facilities. Yes, PhilHealth accredited dialysis facilities. Okay. Ayan. So salamat mon ha. Salamat sa oras. Alam kong siningit mo lang kami dahil balita ko na sa meeting ka. Okay. Walang anuman, Lydia, sa servisyong bayan. Of course, partners po tayo. Malaking tulong po kayo sa amin sa PhilHealth para po ipaalam sa mga members yung kanilang mga benepisyo. Maraming salamat din po. Okay, ayan. Maraming salamat si Mr. Raymond Acoba, ang head po ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Central Office at syempre co-host natin sa PhilHealth at Your Service. So, Harold? Harold? Andyan pa ba siya? Okay. So, hindi ko alam kung wala na, bumitaw na ata si Harold. But anyway, ito na lang. So, bibigyan natin yung kaninang kanyang lumapit sa atin na tulungan na... Si Mark. Oh, si, hindi, yung isa. Yung ito, yung kay Harold. Alex. Si Alex na kailangan din ng dialysis. So, mukhang active member naman siya. Yes. So, bigyan natin muna. Pero tama ka, sa ECG kay Kak Balmusina na magiging undersecretary ng DILG for Barangay Affairs. Dadali natin siya doon. Para doon siya ma-ECG. Mm-hmm. Tapos, bigyan muna natin siya ng 3,000 piso, pansamantala, initial na tulong ulit para makapagsimula siya ng gamutan niya na maayos. Mm-hmm. Tulong okay. Ni tatay. Kasi bago daw siya operahan, kailangan yung laboratory. At kailangan yata niya ng sa mata? Oo, hindi ko alam ma. Hindi, iba pa yata yun, ano? Okay. So anyway, basta 3,000 piso, initial na tulong yon para makapagpa-laboratory na siya. Kung may gamot siyang dapat inumin, mabili na niya kahit papano. Mm-hmm. And then, si Harold, naka-monitor naman siya dun sa studio natin. Kailangan naman ni Mark ipadala yung kanyang full name nung mother niya, yung PhilHealth ID noon at birthday. Para, ayan, nandiyan na. Harold, narinig mo yung mga ano gagawin mo? Yes, Lady. Mm-hmm. So, may 3,000 piso para dun kay, anong pangalan niya? Alex. Alex po. Alex, okay. Para kay Alex, initial na tulong, balikan niyo siya ulit, tingnan pa at baka kailangan niya ng sasakyan. Kasi hindi niya kayang maglakad. Kailangan natin na servisyuhan yun. Kahapon, na-servisan siya sa kanya. Sa dialysis. Oo, ayan. So kung may iba pang lab, alalayan natin. Baka yung iba pwede kay Kap Balmusina. Tapos yung isa naman kanina si Mark, idagdag mo na sa listahan mo. si Mark, kailangan yung caller natin. Kailangan niya na makuha yung full name ng mother niya, birthday, at saka PhilHealth ID para ma-update na, di ba? At iikutan din siya para malaman baka may iba pang kailangan. Tingin ko talaga dun puhunan. Kaya. Alam mo naman dito sa servisyong bayan, kung anong kailangan, yun ang ibibigay. So Harold? Yes, yeah. Maraming salamat Lady Ai kasamang test, no? At yan ang aking report. Ako si Harold Villalino para sa Tulong Patrol ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani sa DWIZ 882 at Flash TV. Ayan, naku. Kulang na tayo sa oras. Hindi mo na pwede. Yung report mo, Friday na lang. Ayan, oy, sa Friday, abangan ninyo. Mamimigay ang tatay ng 4 na DigiBoxes. Yes. Oo. Para mapanood ninyo ang DWIZ 882, yung IZTV. Opo, diba? Hindi na sila kailangan mag-load para tama. Mapanood tayo. Tama. Mm-hmm. Ayan, bago tayo magtapos, ito po. Abangan ninyo sa Webes, June 30, 2022, ang special coverage po ng Himpilang May Todong Lakas, ang DW 882, kasama po ang IZTV sa Digital Free TV Channel. Yan po'y sa inaugurasyon po ng ating 17th President of the Republic of the Philippines, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., katuwang po ng DWIZ sa paghatid ng mga kaganapan sa nasabing inaugurasyon ng buong DWIZ news team, social media at engineering, gayon din po ang home radio at RPN9 stations sa buong bansa. Kaya tutok po dito sa Impilang May Todong Lakas ang DWIZ 882 at syempre ang IZTV. So ayan, susunod po sa aming programa, Yes Yes Yo ni Topacio with Attorney Ferdy Topacio and Miss Tala Zaldivar. So Tess? Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nakasama namin ngayong umaga. Ayan, ito po ang tagapaglingkod ninyo, Tess Nator, para sa serbisyong bayan ni Tatay Rani sa DWIZ 882 at Flash TV. Maraming salamat. Maraming salamat po. Ito, may pahabol akong tatlong pangalan. Nasa na yung listahan ko? Ayan to, si Hazel Galing, Garinga Dimabayaw, Rico Leonardo, at Elise Olanosa. Hotdog ni Tatay. Hotdog. Hotdog ni Tatay na lang. Ayan. So, tatlo ha, tatawagan kayo. Okay, ito po si Lady I. Babalik po kami dito sa DWIZ 882 sa Biyernes, the same time po, alas 10 hanggang alas 11 na umaga. Maraming salamat. Bye-bye! Muling
magbabalik ang Servisyong Bayan ni Tatay Rani.